Good morning. 7:30 in the morning. Ang daming yuki sa labas. Ngayon lang ako nakita. Sige, isang tuhod ang taas. Grabe. Yung sasakyan ko natabunan. Tingnan mo yung mga puno. Andito ako sa labas ng bahay. Ay, grabe. Ay. Ang lakas pa ng ulan, oh. Naghihintay ako ng sundo ng sasakyan. Wow. Yung sasakyan ko, ayan ang una, puno na ng yelo. Ito yung sasakyan ko. Yeah. Aray ko. Ayan na, puno ng yelo, hindi ko na mailabas. Ayoko maglinis. Papasundo na lang ako. Ay. Grabe. Grabe. Eto ko nag-i-snow. Ay. Good morning. Good morning mga guys. Ito yung mga incheck ko. Naghuhukay. Kasi hindi makakalabas sa sakyan nila. Gawin eh. Payandas na eh. Ay. Kailangan dahan-dahan ng takbo. Kasi madudulas sila rito. Ay, grabe. Grabe ang ulan ng... Grabe ang snow ngayon. Isang tuhod ang taas. Tignan mo yun, oh. Isang tuhod dyan. Wala akong ma-istamba yan. Sa kaya ako maghihintay. Ang kapalang yuki. Ay, grabe. Oh my God. Ano ba yan? Kailangan dahan-dahan ka rito maglakad. Itong medyo patag na daan na to, kinayod na yan ng truck. Yung nagkakayod ng snow. Pero kailangan dahan-dahan magpatakbo kasi dudulas. Oh my God. How many years? 10 years? 7 years? Wow, ang ginawa. Nandito na ako sa labas. Wala pa yung aking sundo. Naninigas na yung kamay ko. Tignan mo yun, oh. Ano na sa pintuan, di na makakalabas yung nakatira dyan. Ano ba yan? Ang tagal ng sundo ko.